Bobo sa bahay, bobo sa school, hanggang dito bobo ka pa rin? Talaga! Kumusta nyo mga ka-answer? Ako nga pala si Paulo at alam ko bobo ako kasi naka-jacket ako kahit ang init-init. Pero hindi ganun ka bobo dahil nag-restock na tayo ng ating merch. Bumili na kayo kasi maglalabas na tayo ng bagong merch sa darating na mga linggo. At dahil pinag-uusapan na natin ng mga bobong tulad ko, dadaanan natin ng mga memes o videos na nakakabobo o pwedeng bobo lang talaga. Nabobo lang, di ba? Basta bobo, di ba? Paborito nating salita na parang salita ng isang sanggol. Baba, baba. Dahil mababa ang aking self-esteem at kailangan kong kunin at pagkagastahan ng aking kumpiyansa sa sarili sa kabobohan ng iba. Wow, tunay na Pilipino nga naman. So, simulan na natin. From underwater cabbage, education in the face of a pandemic. Should parents shift to homeschooling? Tatay mong takot sa responsibilidad. Napakarami nga naman yan. Pero pag responsibilidad sa tilaok ng kanyang lecheng manok na gusto mong tinulahin, hindi siya nawawala ng oras. Magaling! Magpakalasing pa tayo mga tatay. Sunod. From Von. Tito Ed. Yeah, you are. It's your birthday? It's my birthday. Dude, happy birthday, man. Today, Saturday or when? I turned 38. Dude, right on. Congratulations. Yeah, you know what I got for my birthday? What? A neck. Okay, bye, you idiot. Nabobo ka, no, Tito Ed po. Wasak. I feel my neck crack. I feel... Oh. From basura ang pahina ng mga memes. No, it doesn't affect my baby 20 years later. Well, ito naman ang kabobohan na sumisikat ka. Hindi ko alam kung gaano kataas ang mga prioridad mo sa mga bagay-bagay. Pero kung gumiginhawa ka doon, nakakuha ka ng onting kailangan mo dong pera o fame, hindi ka gano'n kabobo na iniisip ng iba. Pagpatuloy mo yan, ikaw lang naman tatapos sa buhay mo. Sunod, from Ginoong Juan. Sure ako makaka-relate ka. Andy. Wala mo nakakalimutan. Yung baso. Yung baso mo. Andy, galing tayo ng karinderya, di ba? Galing tayo ng karinderya katatapos natin kumain. Oo, tapos kala niyo yung wallet niya naiwan yan. Hindi pa rin yung makita. Ayun! Nag-connect na. Nag-interconnect na ang lahat. yung bus. Yan, okay. Umuwi na masyadong late. Uy, huwag may iwan to yung balik nyo. Sayang yan. Perfect yan. Ba, ito nabobo lang siya. Balik kayo yung tricycle. Sorry. Sorry mo. Shot pa. Mabuti na yun na nakalimutan niya kaysa magbayad, di ba? O wallet niya. Kailangan ko ng part 2 nito. Kung sino man nagpadala ito, kailangan ng part 2 nung binalikan nyo na sana binidyohan nyo. At nagpaumanin kayo sa inyong kabobohan. Pero okay lang yun na, di ba? Ang bobo pag tumalino, mas matalino pa sa matalino, di ba? Kasi alam nila, pwede pa silang bumuti. Sunod, yung pinilit ka na mama mag-engineer. Maraming salamat, TikTok. Hindi ito kabobohan, ito ay katamaran. Diba? Ay, kinalimutan ko yung mga pangarap ko para sa pangarap mo. Kasi ikaw yung nag-aaral, hindi ako. Alam ko marami nakaka-relate dyan. Maraming salamat, ma. Yung pinabobo mo ang iyong puso para sa kasiyahan ng pamilya mo, di ba? Sa iba gumagana, sa iba hindi. Sunod! From Clever Clover. Adios. Hi. Paano maalis ang toxic culture sa lalabas Pilipinas dito? Naamoy ko na eh. Tanggalin mo yan! Hanapin ang problema. Marami rin pubre dyan. Murahin ang pinagmula ng problema. Hindi lang problema, pati kabobohan, maraming mawawala dyan. Maraming salamat, Clever Clover. End of slideshow, di ba? Maraming kabobohan na natanggal. Maraming salamat. From Jello, labasan ng sama ng loob. Oh, hi! Action! Hindi ka na nga pinagpala ng maganda ganyan
Tanggal yung utak mo dyan. Tanggal yung kabobohan mo dyan. Sa putang ina mo. Ang tunay na lalaki. Nagsasampalan. Nasa si Sander dyan. Gusto ko nasa gitna siya. Maraming salamat. Nasampal yung kabobohan sa utak niya. Maraming salamat. Sunod. Yung Chris Mark, yung pinanganak kang bobo. Bobo sa bahay, bobo sa school. Hanggang dito, bobo ka pa rin? Aray! Aray! Masyado nakaka-relate. Masakit na, okay? Alam ko bobo ko, pero may nararamdaman pa rin ako. Ano ba? Sinampal ako lang ko na to. Mag-aral ka na engineering. Ayoko yung engineering. Maging doktor ka. Ayoko nga. Ano, meron ka pambayad sa bahay. Ayoko nga. Ba't na akin napunta lahat ng responsibilidad? Gusto ko lang naman sumaya. Pero sige, kung makukuha ko ang pagmamahal na matagal ko nang hinihingi sa inyo, sige na. Gusto ko sumaya. Aray ko. Nabobo na aking puso. Sunod, from Eman. Yung nagbobobobohan ka lang tapos may diba? I feel my brain and my neck crack. Maraming salamat, diba? Parang yung mga napag-sarcastic ako dito sa video. Bobo mo yung papi, you wanna get? Tanga! Gigil yung mga ganun eh. Kasi gusto mo silang bawian pero nag-comment lang sila, so. Bobo sa bahay, bobo sa school. Hanggang dito, bobo ka pa rin? I feel, my heart crack. Sige, sa'yo na yan. Habang wala nagtatama sa'yo, maglalakad kang tanga sa mundong ito. Pero okay lang yun, diba? Dagdag content sa atin. Kaya meron tayong... O hindi sana nabuo itong video na to, diba? From King of Drug. Pre, marunong mo pintura sa sasakyan? Oo naman. Bail, ano yan? Puta, roller yung ginamit sa sasakyan ng puta. Sobrang bobo mo, 2 beses ginamit yung puta, no? Sa isang sentence. Puta, roller yung ginamit sa sasakyan ng puta. Puta ang puta. Yan ang tunay na Pilipino. Kung sa Amerika, kinakapitalize ang mga simula ng mga sentences. Tayo mura-muna, tapos ang pinon mo mura din. Walang laban ng Ferrari sa Ferraroller. Sunod. From Baboyda. James Wright pumunta sa impero para magbugin sa Satanas. Panoorin! Hindi! Mananalo kaya siya! Una panalo ako! Tatagumpay eh! Oh, tiyan! Nabobo si Satanas doon! Ano? Tangina, ano? Antok-tokong pumpu. Professor suddenly goes offline during online class, the whole class. Sampal, pakisampal kang marahimik ka dyan. Ako lang ba, guys? Ayoko na lang bumaba na! Hanggang dito, bobo ka pa rin? Buti na lang talaga walang internet yung panahon ng bata ako, hindi nakikita ko na eh. Sunod, from Raymond. Guys, ako lang ba? Ako lang ba yun, guys? Yung nakakatulog sa klase pero akala ng mga teacher natin Okay. Di tayo nakikinig pero boom! Nasiraan na siya ng bait, diba? Sa klase, bobo ka. Bobo sa bahay, bobo sa school. Sa bahay, bobo ka pa rin. Sunod, maraming salamat. From Daedalus, Space Network nila Converge. Po, Hammerman. Anong ginagawa mo, Hammerman? PLD, pahabain mo muna yung leeg mo at syempre ang globe. Ang G sa LGBTI globe, maraming salamat, Sander. Sunod, from Soment, Mariel started playing Pokemon Unite. Bakit mo nilagay yung watermark sa dede? Yun nga yung pinunta ko dito. Ano ba? Nabobo ka na din. Pero maraming salamat. Sunod. Gusto ko hulihin ang Pokemon na yan. Akala may end ako, ha? From John. 5 months ago pa to, so pagbigyan na natin tong template na to. Pero makaka-copyright ako sa kailangan takpan. Nangyari na accident. Di marunong gumamit ng template ang puno. Nakakainis.
Nakakabobo yung paggamit ng template ng tugtog. Pero, di ba, medyo bobo na hindi safe yung ginagawa. Pero, ang tunay na Pilipino, di ba, mapagbigay. Lalo na sa shot ng baso. Maraming salamat, pero hindi dun sa pagkaka-edit. Sunod, from Jacob. What Filipinos think of the Philippines? Forever. Mo yan ang hindi kabubuhan. Ang tamang gatas lang. So, pagka-proud natin sa approval ng ibang bansa. Ito from Bobot. Po dyan pangalan niya, Bobot. It all interconnects. Ito na Bobot zone. 49 plus 7. 100. Oh, grabe. Kasi magsabat pa. 9 plus 2. 11. Oh, grabe ka maalam. 43 plus 29. 1. Ah, grabe. Last na lang. 57 plus 105. 20. Oh, grabe. Maalam ka, Gilbebe. Gusto ko rin na ganyan magulang. Yung kahit mali ka, proud pa rin sa'yo. Engineer! Napali mo ako na engineer. Alam ko marami yung mga nag-engineer na ganyan ang pinagdadaanan ngayon. Maraming salamat. Sunod at panghuli. From Luxuristic. Yung tawang-tawa ka sa mga dusin, sine, cosine. At may narinig kang mga tanod sa labas. Ito, hindi ka bobohan ang gumawa ng meme dyan. Okay lang yan. Ang halaman doon ay sari-sari. Huwag mong subukan. So, tatapos sa ating mga kabobohan ng mga meme ngayong linggo. Sana nagustuhan nyo. Nag-restock na tayo ng merch. Bumili na kayo sa description bago maubos ulit. Tinatamad na ako para makapagpalabas na tayo ng bagong merch. So, huwag nyo tayo like, share sa mga bobo nyong friends. Hanggang dito, bobo ka pa rin? At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo na.